Magandang hapon, bayang Pilipinas, sambayanang Pilipino. Ito po ang segment na Politics and Governance ng Classic ITV, a classic TV program for all unique people, serving the entire Filipino nation from the Philippines to the world. Ito po ang inyong segment host, Citizen George, na muli bumabati po sa inyo ng isang magandang hapon. Noong nakaraang taon, nagkaroon po tayo ng tatlong trial runs ng segment ng Politics and Governance. Unfortunately, hindi po yun nagtuloy-tuloy kasi kinakailangan ko pong umuwi sa aming probinsya para alagaan po ang aking nanay. So ngayon, okay naman na po siya. At ako po ay nandito na ulit sa Classic ITV para po ituloy ang aking programa Politics and Governance. Ano po ba ang minimithi o ang hangarin ng segment na Politics and Governance? Akin pong i-refresh yung how the program or how the segment was conceptualized during the last quarter of last year, no? Ang pagiging segment host ko po dito ay hindi ko po alam kung ito po ay isang destiny or swerte or by coincidence. Kasi po nakita ko po ang presidente ng Classic ITV, si Miss Grace Claveria Maniaga, sa isa niyang post, sa FB post niya na sa studio po ng Classic ITV na nooy magsisimula pa lamang, magbubukas po lamang at bigla po na napukaw niya yung interest ko sa broadcast journalism kasi meron po akong konting background way back doon sa aking probinsya. So nag-message po ako sa kanya, sabi ko, Miss Grace, ang ganda niya na, saan ho ba yan? Sabi niya, dito po sa Malati, punta ka rito. So, sabi ko, pwede ba akong magkaroon ng time slot? Sige, punta ka rito, pag-usapan natin, sabi niya. So, in short, pumunta ako rito, nagkaroon kami ng konting discussion, at tinanong niya ako kung ano bang magiging backgrounder ng aking segment o ng programa. Sabi ko po, tinanong niya ko kung ano yung background ko, sabi ko sa kanya, ang orientation ko po ay political science. Ganon. So tama, sabi niya, wala pa akong programa na pertaining to politics or public service for that matter. So sabi ko, tama, very interested pa ako na mag-conceptualize ng isang program, no? So yun po, ang naisip ko pong title ng segment is Politics and Governance. This is to primarily give importance sa rights of suffrage ng isang mamamayan, no? The power of the single vote over any publicly elected official. Yan po ang pinakabuod ng programa na ito. The power of a single vote, one single vote, my vote, your vote, his vote, her vote, their votes. Nag-iisang boto lang yan sa bawat registered citizen voter ng bansang ito. So, bibigyan nun natin ng importansya, ng halaga, kung gaano kahalaga po ang isang boto ng isang mamamayan, ng isang registered citizen voter. Pwede ka namang citizen ka ng bansang ito, pero hindi ka voter. Hindi ka rehistrado ng Commission on Elections. So, by intentionally not registering yourself for an election, you officially waive your right to vote. So, kung ano man yung dahilan mo bakit hindi ka nagparehistro, hindi ka bumoto, it is also likewise waiving your right to complain against any publicly elected official ng bansang ito. So, wala ka pong karapatang magreklamo kasi hindi ka bumoto, hindi ka botante. Yan po ang pinakabuod nito. So ngayon, for year 2020,
ongoing po ang registration, new voters registration from January 20, last week, hanggang kailan bang registration natin next year? Hanggang September, if I'm not mistaken, that would be hanggang September, September 30, 2021. Mahigit po na isang taon na registration period po yan para sa mga new registered incoming new voters. Yung magiging 18 years old before May 9 of 2022. Kasi ang election po natin, national election is slated on the second Monday of May yata yun? May 9, 2022. Yan po ang national election. So, kung ikaw ay 17, that's roughly 2020 ngayon, 2 years from now, kung 18 years old ka ngayon, at magkakaedad ka ng 18 years old before May 9, 2022, kailangan mo na pong magparehistro. Yan po. So, una-una po, voters' right awareness. Ano po ang rights ng isang citizen voter? Ano po ang responsibility ng isang citizen voter? Yan po ang ating number 1 na tatalakayin. Sandali lang po, may ginagawa lang po ako. Yan. So, pangalawa, kung i-emphasize po natin, lagyan po natin ng halaga ang emphasis, yung the power of a single vote over and above any publicly elected official from the president down to the sangguniang kabataan chairman ng isang barangay. Yun po ang buod ng programang ito. Because that is the only thing that binds you to any publicly elected official ng bansang ito. So pag wala po ang boto ng isang mamamayan, wala pong elected official ng bansa na ito. So, ganun po kahalaga ang power ng isang boto. The power of a vote over and above any publicly elected official. Tapos, public office is a public trust. Ibig sabihin po niyan, transparency, responsibility, accountability ng isang publicly listed official. Ibibigyang halaga din natin yan. Kailangan mo kasi balanse. Pag ibinoto ka at naging public official ka, ano po ang responsibilidad mo, ano po ang obligasyon mo, ano po ang mandato mo sa bansang Pilipinas, sa mamayan ng bansang Pilipinas. Ganon po yon kahalaga. So, this episode, January 30 episode of Politics and Governance, this is an intro episode towards the rest of the year 2020. So, isiset up po natin yung programs, plano and plans ng segment na Politics and Governance for the rest of the year. We hope by the probably middle of this year or last quarter of this year, we would be able to travel, mostly Visayas, Mindanao, doing public interviews ng mga publicly listed official natin, from governors, mayors, congressmen ng Visayas and Mindanao area, kasi masyado na pong well exposed to yung Luzon or NCR officials. So we will focus on Visayas and Mindanao area. Ganon po yon. So
we will rediscover kung sino yung mga outstanding local government executive officials, LGU or mga mayor, governors, congressman, ganon. Also sa legislative. Titingnan ho natin yung mga performance nila. We will make them aware na meron palang nagbabantay sa performance nila while they are performing their duty sa term nila, no? Para at least they will be up on their toes always na kailangan magtrabaho ako, kailangan gumawa ko kasi may mga taong nakatutok sa akin, may mga programang nakatutok sa akin. Kung hindi yung mamamayan mo, kung hindi yung mga constituents mo, somebody from the fourth estate, from the media sector, is looking at you kung ano yung ginagawa mo during sa term mo as governor, mayor, vice mayor, city mayor, congressman ng distrito mo. Ganun po. So, probably, ang pinakamahabang series natin gagawin is we will invite volunteer resource persons. Ano pong ibig sabihin nun? Ito pong mga 16 years old at 18 years old na magpaparehistro ngayon hanggang September of 2021, atin po silang i-invite na maging resource person dito sa studio. Probably, we will, siguro by February, we will have invites coming from NCR. Sabihin natin 5 volunteer resource persons, yung mga first-time voters would be first-time voters for May discussion. Titingnan po natin kung gaano sila ka-aware regarding the rights of suffrage. Titingnan natin yung level ng maturity nila, no? Political maturity ng mga 16 years old to 18 years old na magiging first-time voter by May 9, 2022. Then, we will have siguro mga 5 from NCR, then we will have 5 from Luzon, then we will have, let's say, 10 from the Visayas, no? Kung ano yung representation natin, no? Tapos, 10 from our brother Muslim Filipinos, no? Filipino Muslims from the South. Kasi ang May 9, bakasyon po yan. So, if either dito sila boboto or doon sila boboto sa pinagmilan nilang lugar, atin po silang iimbitahan. So, titingnan natin para magkaroon ng fair representation yung geographical locations ng bansa natin. No? 5 sa NCR, 5 sa Luzon, let's say 10 sa Visayas, 10 sa Mindanao, no? I-invite natin sila through our Facebook, no? Kung magpa-participate sila, interesado po sila, let's say sabihin nila, ako po si ganito, ganyan, 18 years old, 18 o 16 years old, magiging first-time voter sa May 9, 2022. Gusto ko pong mag-volunteer para maging isa sa inyong resource person para po pag-usapan ang darating na national election. Yun. Maganda po yun kasi titingnan natin kung ano yung mga damdamin, no? Ano yung pag-iisip ng ating magiging first-time voters sa May 2022. Kasi kung inyo pong napapansin, meron na pong mga political movements or realignments or may mga pinupload na pong mga pangalan na tatakbo sa national elections by May 2022, no? Parang kumbaga nagpaparamdam na po sila yung mga interesado, so gusto may interest na, may plano ng tumakbo sa halalan by May 2022. So painit na po yan habang inyo pong regular na makikita si Commissioner James Jimenez sa television tuwing gabi, tuwing may balita, papunta na po yan, painit na po yan ang election season hanggang sa national elections by May of 2022. So, magkakaroon din po tayo ng time na bisitahin ng COMELEC
at kakapanayamin natin doon ang mga opisyalis. Titingnan natin kung ano na yung takbo ng registration from the third week of this month, January 20 until September 30, 2021. No? Titingnan natin ongoing registration kung gaano ba karami ang in-expect nilang magpaparehistro, anong percentage na ang nakapag-rehistro by, let's say, middle of the registration period, ganon, or near the end of September 2021, ano? Titingnan natin yung voter awareness. Siguro iikot din tayo sa mga pamayanan, sa mga syudad, or magkaroon din tayo ng mga random interviews sa mga kalye o mga individual. Titingnan natin yung mga young voters kung aware ba sila na mayroong ongoing registration pala sa COMELEC ngayon. O kung ano-anong mga serbisyo ang binibigay ng COMELEC ngayon. Kasi marami po yan eh. Marami pong serbisyo ang binibigay ng COMELEC ngayon. Ito. Applications for registration. Transfer of registration records. So pwede ka mag-transfer. Halimbawa, nagtrabaho ka dito sa Maynila at umuwi ka ng probinsya at doon ka na maninirahan by May 9, 2022. So, kailangan mong manirahan doon ng ano ang requirements dito. Kasi may requirements po yan eh. At least 6 months. Living in the place where they intend to vote for at least 6 months on or before election day. Diba? So, kailangan by December of 2021, doon ka na naninirahan kung saan ka buboto, doon ka magpaparehistro. Kasi kung hindi ka qualify sa 6 months domicile period, hindi ka po pwedeng mag-transfer ng iyong boto. Change or correction of entries in the registration record. O, di ba? Una-una po, ulitin ko, applications for registration. Ito po yung mga first-time voters or yung mga na-disenfranchise o yung mga hindi talaga bumoto, na gusto ng bumoto. Di ba? Kasi meron nung marami din namang Pilipino na hindi bumoboto, na sa sobrang ayaw nila sa takbo ng politika ng bansa natin, inabandonan na nila ang karapatan nilang bumoto kasi ang politika kahit saan ka mapunta, kahit sino ang tanungin mo, ang sabi nila, madumi daw ang politika. Yun ang sabi nila. Ako, in personal opinion, sa totoo lang, ever since na nagkaroon ka ng maturity, kumbaga, maturity. Halimbawa, pagdating mo ng 18 years old, bakit mo ang COMELEC, ang pinaparehistro 18 years old? Diba? Marami hindi nagtatanong niyan, bakit pagdating ng 18 years old, saka ka palang irerehistro ng COMELEC? Bakit po hindi 15 or 16 or mga pagdating mo ng teenager, 11, 12, 13, bakit hindi ganon? Kasi by your 18th birthday, di ba sa mga babae may mga dibu? Magdidibo sila kasi 18 years old na sila. Ganun po. Bid goodbye na doon sa mga young teen years nila. Papunta na sila sa maturity. Kumbaga, upon reaching your 18th birthday, the state recognizes you as an adult, mature person. Yun. By 18 years old, the state deems that you are capable enough of identifying what is right and what is wrong. Kumbaga, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. 18 anyos ka na, adult ka na, mature ka na, kaya ina-acknowledge siya ng Estado, kaya binibigyan ka ng karapatang bumoto. Pag bumoto ka, ikaw po ay nagsasalita para sa sarili mo. Hindi po para sa pamilya. Hindi po one single vote
At dapat mong malaman gaano po kahalaga ang isang boto na yan. Dapat mo malaman yan kung gaano kahalaga yan. So the state bestows upon you your right of suffrage. Kung baga ina-acknowledge ng Estado na okay, may karapatan ka ng bumoto, 18 ka na, mature adult person ka na, you are now capable of discernment or to make judgment what is right from what is wrong. So binibigyan ka na ng Estado ng responsibilidad. Ngayon, ikaw ngayon ay may responsibilidad at obligasyon sa bansa mo na bumoto. Kasi by voting, that is a direct participation sa affairs ng gobyerno. Kasi bumuboto ka ng opisyal na ilalagay mo as publicly elected official from the president down to the SK chairman. Kung merong mga citizen o mga mamamayan ng Republika ng Pilipinas na hindi nila alam kung gaano po kahalaga yan, siguro panahon na para tayo ay magiging highly aware kung gaano po kahalaga ang power ng isang boto. Tapos, yun, ina-acknowledge ka na ng Estado, kumbaga, sinasabihan ka ng Estado na ikaw, Mr. So-and-so, ito yung karapatan mong bumoto, binibigay na namin sa'yo, gamitin mo ng maayos at ng may responsibilidad. Yan po yan ang sinasabi niya. Kasi by exercising your right to vote, your right of suffrage, niluluklok mo ang isang opisyal sa isang public position na ang responsibilidad niya ay gawin ang mandato ng kanyang opisina. Yan po yun. Lagi po nating isa-isip, election time comes, pag nag-i-elect o bumuboto tayo ng mga official from the president down to the SK chairman, they come and go. They come and they will go. But your right of suffrage, your right to vote remains. As well as the responsibility of the offices remains with the office. Pagkatapos ng term nila, they will revert back to a private citizen. Yan po yan. Mawawala na ho sa kanila yung responsibilidad. So, ang ginagawa ho ng isang publicly elected official is ini-exercise po niya. Ginagawa niya ang mandato ng kanyang opisina. Yun po yun. Ang responsibilidad remains with the office, not with the person. Tandaan po natin yon. So, dapat meron ho tayong tawag nito, political objectivity. Yan po ang kulang sa ating mga Pilipino. Sa palagay ko, ha? There should be a sense of political objectivity and political maturity. Dapat mature kang mag-isip regarding voting a public official, electing a public official. Hindi yung kagaya ng pakiramdam na masyado kang attached kumbaga sa isang personalidad na gusto mo siya yung siya lang habang buhay ang nandyan sa pwesto. Pag nawala na sa pwesto, pag natapos ng kanyang termino, pakiramdam mo ikaw ay parang mamatay na rin. Narang nawala na ang pag-asa mo. Hindi po ganon yun. Hindi po ganon yun. Ibiniboto mo lang ang isang tao para gawin niya ang mandato ng kanyang opisina. Ano po yun? Kung ikaw, binoboto mo ang mayor, siyempre local executive siya, mamamahala sa munisipalidad. Kung barangay captain, pamamahalaan niya yung barangay. Kung congressman, nire-represent niya yung distrito niya. Gumawa ng batas, mag-amend ng batas, mag-promulgate ng bagong batas. Yun pong gawain ng legislator. Kagaya din po ng senador. When you elect a senator and a congressman or a party list representative for that matter, ang function po ng opisina nila ay gumawa ng batas to propose a bill, to amend a law, to enact a law, to promulgate a law. Kasi legislators po sila. Hindi po nila gawain yung
there should not be an overlapping of functions between a legislative and an executive. Kasi minsan po nagkaroon po ng conflict dyan eh. Kinukuha mo kumbaga, wala namang masama siguro doon kung ang isang congressman magpatayo ng tulay o magpatayo ng kalsada, pero hindi po yun ang forte niya. Hindi ho niya yung function ho yun ng executive. Ang function niya is legislate laws, amend laws. So pag bumoto ka, tinitingnan mo ang tao kung may kakayanan ba siyang gumawa ng batas kasi legislator siya. So kailangan may clear distinction ka din, may pangunawa ka din na para sa ano ba ang there should be clear distinction between the two. Saka ang trabaho po ng public official ay full-time po yan. Hindi po yan sideline. Hindi po yan tawag nito public exposure lang. Hindi po yan gusto ko maging ganyan kasi sikat ako, kilala ako. So pwede akong tumakbo. Ibuboto ako ng mga tao kasi kilala ako, popular ako. Ganon, no? Dapat titingnan mo rin yung competence mo. Competence. Are you up to the task, to the functions ng opisinang hinahandle mo? Ganon po yun. Diba? Kakayanin mo ba ang responsibilidad ng opisina mo? Kung binoto kang congressman, meron ka bang guts, ball, and brains? You have the guts, you have the balls and the brains na tumayo doon sa plenary at makipagdiskusyon kung paano yung paggawa ng isang batas, paano mo i-defend yung bill mo, paano mo i-interpolate yung proposal ng kabilang partido, di ba? Para dumating kayo sa punto na yung isang bill maganda yung pagkakabalangkas na epektibo para sa lahat, di ba? Meron kasing ibang congressman na matapos na lang ang 18th Congress or isang buong term ng Kongreso na hindi man lang nakapagsalita doon sa floor. Di ba? Pupunta lang. Yun. Okay, so yun, dapat. Ano pang gawain ng COMELEC? Reactivation of registration record. O, di ba? Ano pa ibig sabihin nun? Kung ikaw po ay previously registered at hindi ka nakakapagboto ng 2 successive elections or 3, di madi-disenfranchise ka na, mawawala na yung pangalan mo sa listahan ng mga botante. Di ba tuwing elections, marami tayong nadidirig. Pumunta ako doon, wala na yung pangalan ko. Nagre-reklamo. Yun pala, 3 elections nang nagdaan, hindi siya bumoto. Siyempre, mawawala ang pangalan niya. Di ba? Tapos ngayon, kasi magiging mainit na naman tong 2022, di gusto mo namang bumoto, di punta ka ngayon sa COMELEC. O magpaparegister pa ako, dati pa akong narehistro sa presinto na to. So titingnan nila doon, nandun yung na-record mo, dormant, inactive ang status. Kung baga kasi 3 election hindi ka nakapagboto. So re-reactivate po nila yon. Magpipila ka ng bagong form, bagong details, at by May 2022, makakaboto ka na. Reinstatement of names in the list of voters. Tama. Meron namang cases ng mga botante na nawala lang pangalan nila sa voters list, pero nakaboto naman sila the previous elections or previous 2 elections. Kaya i-reinstate yung pangalan. Tapos, halimbawa, ang pangalan mo nalagyan ka namarkahan ka doon na deceased. Kasi may nag-report sa'yo, si Juan, na-identify ka na campaigner ka ng isang barangay kapitan, tapos may nag-report sa COMELEC, si Juan, patay na. Si voter na ganito, patay na yan, namatay na ng baka namarkahan ng COMELEC na deceased. Tapos pagpunta mo sa voting precinct, bakit ako patay na, buhay pa naman ako. Di ba ganon? May mga errors po na ganon. So they have around 1, 2, 3, 4, 5 services na ino-offer
in the duration of the registration period from January 20, 2020 up to September 30, 2021. Diba? So, titingnan po natin yung awareness ng mga tao kasi ngayon parang wala lang di ba? Hindi mo na-feel na ongoing pala ang registration sa Comelec. Pag pumunta ka sa munisipyo sa mga city Comelec, municipal Comelec, parang wala kang napapansin na may registration pala. Even yung public announcement ng Comelec hindi gaanong napapansin. So, titingnan po natin 'yan. So marami po tayong nakalinyang programa. Iniisip kong magkakaroon din ng sariling endorsement. Wow! Big time, astig. Sariling endorsement ng kandidato. My own personal My own personal choice. Kasi this coming presidential election, May 2022, kung ano man po magiging result niyan, it will impact the next 6 years of your life. The next 6 years of your life. Kasi 6 years term ng presidente. So sa ngayon, magsimula po nating pag-isipan what it is the most that is confronting us as a country, as a Filipino people. Mula po sa pinaka-northernmost part ng Batanes hanggang sa southernmost part ng Pilipinas, magkakaroon po ng impact yan sa buhay natin yung the next 6 years. So ano pong mga issue, anong mga national concerns, anong national security concerns, anong national security matters that will affect the rest of our 6 years of life. Almost 8 years pa kasi 2 years pa ongoing May 2 years pa tayo ngayon, 2020 pa lang ngayon, 2022 ang election. Tapos, the term will start from 2022 to 2028. So, 6 years po yan. So, all in all, 6 years. 2 years from now, 6 years after the presidential election. So, ano yung pinaka-paramount national issue, national concern that will affect all of us Filipinos, from the unborn, from those in their mother's womb, up to those who are, at the twilight of their years, for the next 6 years, ano pong mga issue na lubang nakakapikto po sa atin. Kasi diyan po natin ibabatay kung sino po ang dapat na iboto nating maging presidente. Kasi yan po ang paramount concerns niya. Kung paano haharapin ng bagong elected president by year 2022 yung mga paramount national issues and concerns na yan na talagang makaka-impact sa bawat buhay ng bawat Pilipino. Mahalaga, napakalaking bagay po yan. Sa ngayon, siguro napapansin nyo naman kung anong nangyayari sa ating kapaligiran. Sa ating bansa. Okay? I have around 4 minutes left sa aking programa. By 4 o'clock, magsisimula po yung afternoon edition ng Classic Talk ni Miss Grace Calabria Minyaga, ang presidente ng Classic ITV. So, bago po ako magtapos, gusto ko pong batiin ang lahat ng kaugyon, mga kaugyon. Alam niyo po kung sino kayo, nasa Visayas man kayo o sa buong mundo, kayo po ay aking binabati ng isang mainit na pagbati mula din po sa isang kaugyon. Lahat po ng mga graduate ng Salakot, alam niyo po kung sino kayo, kung saan kayo nag-graduate, kung ano po ng linya ng kurso yung pinagnang ng klase ng organisasyon ng Salakot. Akin din po kayong binabati ng isang mainit na bati mula po sa isang hangaway na Salakot. Tapos ang lahat po ng mga kaibigan ko na nakakilala sa akin, ito po si Citizen George. At may nagtatanong bakit daw hindi ko po dinadala ang aking buong pangalan. Kasi gusto ko pong bigyan ng
importansya ng halaga ng emphasis ang salitang citizen o mamamayan ng bansang ito. Every citizen should count in this country. If we need to move this country forward, kailangan po nating maging aware kung ano po tayo po ay mamamayan. Ano po ang responsibilidad ng mamamayan? Ano po ang obligasyon ng bawat mamamayan? So hindi po natin maipush ang bansang ito forward kung hindi po natin alam po yan. Kasi ngayon, kahit saan ka mapuntang forum, kahit saan ka mapuntang fragmented as our geographical makeup, as our archipelagic state, kung gaano po kadaming isla ang Pilipinas, ganon din po tayo ka-divided. Yan po ay isang masakit na katotohanan. We are as divided as the makeup of our country, ano? Kasi isla-isla tayo, kanya-kanya. Ang pag-iisip po natin, ganon din. So, there should be ang political exercise should be a unifying factor. Hindi po dapat maging divisive po yan eh. Kasi exercise ng rights ng bawat mamamayan po yan. So dapat, after the election, buo na ulit ang bansang Pilipinas. Hindi po dapat magkawatak-watak po yan. Kasi ang masakit na katotohanan, kung na-identified ka na, nag-komento ka lang sa forum na in the time of this, in the time of that, tapos hindi nagustuhan ng kabilang partido, nakikita mo, parang M60 yung bashing sa'yo, ratatatat, sasabihan ka na agad, kung anong kulay ka, may kulay ka ba? Sasabihin ka, i-identify ka agad sa kung anong partido. Ako wala po akong partido, I have no political parties. I have no loyalty to a political party. I have a loyalty to my country and to my obligation as a citizen, as a voter. Doon po ang loyalty ko. Kung sino man po tumatakbo, it doesn't matter to me. Ang what matters to me is yung competence niyang panindigan ang mandate ng opisina niya. Yun lang po yun. Kaya ba niyang panindigan? Or no matter how we look for any government model sa labas ng Pilipinas, we will look up to the West, we will look up to the Russians, we will look up to the Europeans. Pilit natin hinahanapan ng solusyon ng problema ng Pilipinas by looking to any government model, kung ano ginagawa nila doon, kung ano kasi constitution meron sila, kung anong make-up ng gobyerno nila, kung sila ba'y federal, parliamentarian, monarchy, royalty. Tapos gusto nating i-adapt dito sa Pilipinas. We cannot solve the problem, the Filipino problem by that manner. We should look sa sarili natin. Titingnan natin yung history natin, yung background natin, kung ano yung only a Filipino solution would solve the Filipino problem. Ganun lang po yun. Hindi mo magagaling yan sa labas ng bansa. So, for now, I will bid goodbye. Sa lahat pong nakikinig sa akin, if you find kung ano po yung dinidiscuss ko dito is something that matters, na merong relevance, merong importansya, meron pong timeliness, may kapupulutan po kayo, please subscribe to our YouTube channel, no? Classic ITV, or sa our FB channel, Classic ITV. Paki-subscribe lang po kasi marami pong kaming programa makabuluhan na inyo pong kapupulutan ng leksyon o ng maturity. Sa segment po ng Politics and Governance, we will cover about political exercise and public offices, public responsibility in public offices. So ito po si Citizen George, muli bumabati sa inyo na magandang hapon, Bayang Pilipinas.